Hello mga kabes. Welcome back sa Ilocanos Best. For today's ulam, magluluto tayo ng ginisang ampalaya. Kaway-kaway sa may mga diabetic at high blood pressure dyan. Laging mag-ulam ng ampalaya. Nakakatulong daw to sa pagpapababa ng blood sugar at cholesterol. Sa ginisa kong ampalaya, siguradong mapapalaway ka. Pagkatapos kong hiniwa ng manipis, nilagyan ko ng asin, at ibinabad sa tubig. Sa mainit na mantika, bawang itutusta ko ng bahagya. Ang sibuyas naman, ay igigisa ko hanggang malanta. Kalahating kamatis muna, ang aking ilalagay. Abangan ng kalahati mamaya naman. Kapag ganito na ang itsura ng kamatis, isusunod ko na ang ampalaya. Sabay tinimplahan ko ng isang kutsarang patis, at tigkalahating kutsaritang asin at paminta. Sa malakas na setting ng lutuan, iluto lang ng bahagya. Ngayon ilalagay ko na ang kalahating kamatis. 2 itlog na buo, di ko na binati. Nakakapagod din kasi. Ganito lang ang ginawa ko, kaya pagmasdan yung mabuti. Ang gusto ko kasi sa ginisang ampalaya, crispy siya at di overcook. Maganda ang blending ng kulay. Berde paong ampalaya, matingkad ang kulay ng kamatis. Tapos yung itsura ng itlog. Perfect! Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. At heto na nga ang kinalabasan ng aking ginisang ampalaya. Achieve na achieve best. Kaya pusuan at i-share mo na. Hanggang sa muli, maraming salamat.